puti. Pag nilabas sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm that fall, bangong gumagabloom. Charm that fall, lamig ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm that fall, bangong gumagabloom. Charm that fall, lamig ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. This is Radio Philippines Network, D-Triple-X Zamboanga, D-Triple-X Zamboanga. Pass it on, pass it on, pass it on, pass it on. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. D-Triple-X Zamboanga. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang resulta ng investigasyon nito sa umano'y overpriced na mga laptop na binili ng Education Department at ng Procurement Service ng Budget Department noong 2021. Ayon sa komite, nagsabwata ng ilang opisyal ng dalawang ahensya. Kaya naman dapat makasuhan naman ito at ibalik ang perang kinurakot. Narito ang report ni Amor Santos. Overpriced o mas mahal ng 979 million pesos ang mga laptop na binili ng DepEd sa pamamagitan ng PSDBM noong 2021. Yan ang lumabas sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee matapos ang 5 pagdinig. Sa committee report, sinabi nitong nagsabwata ng ilang opisyal at staff ng DepEd at PSDBM. Pinaboran daw ang ilang bidder kaya napamahal ang gobyerno. Hindi raw dapat PSDBM ang pinabili ng mga laptop dahil may kakayanan naman ng DepEd na gawin ito. Tumagal patuloy ang proseso at natadtad ng irregularidad. Kabilang na ang paglobo ng presyo ng kada unit ng laptop mula 35,000 pesos tungong 58,000 pesos. Mahal na nga, mababa pa raw ang specs ng mga laptop, kaya dehado ang mga public school teacher.
Kaya naman inirerekomenda ng komite ang graft and corruption charges laban kina dating Budget Undersecretary Lloyd Christopher Lau na siyang namahala noon sa PSDBM, pati na sa pumalit sa kanya na si Jason Wayan at iba pang opisyal ng PSDBM. Dapat din daw buwagin na ang ahensya. Sa DepEd naman, pinakamataas sa pinakakasuhan sina dating Undersecretary Elaine Pascua at kasalukuyang USEC for Finance, Annalyn Sevilla. Sabi ni Blue Ribbon Chairman Francis Tolentino, walang ebidensya na may pananagutan sa batas si dating DepEd Secretary Leonor Briones. May have unwittingly approved the new parameters which increase the price and decrease the quantity of laptops to be purchased. Nagamit po siya sa wikang Tagalog. The mere mention here is in effect an admonition. Kasama sa rekomendasyon ng komite, dapat ibalik ng mga sangkot ang perang umano'y kinurakot. Pero sa Sandigan Bayan daw manggagaling ang utos na yan. Trabaho ng Sandigan Bayan yan, how to do that. Yung forfeiture, how to garnish, how to check the bank accounts, sa kanila na yan. And nakalagay naman doon, solidarily liable. Ibig sabihin, yung liability ng isa, magambag-ambag sila para maabot yun. 12 sa 20 miyembro ng Blue Ribbon ang pumirma sa committee report. Nag-dissent si Senador Jinggoy Estrada dahil may iba pa raw siyang gustong pakasuhan. 8 senador ang hindi pa pumipirma. Dahil karamihan ng mga miyembro ng Blue Ribbon Committee ang pumirma sa report, pwede nang pagdebatihan sa plenaryo kung i-a-adopt ba ng Senado ang findings nito. Ire-report out daw yan ni Tolentino sa pagbabalik ng sesyon sa susunod na linggo. Amor Santos, CNN Philippines. Sinisigap ng CNN Philippines na kunin ang panig ng mga dating opisyal ng PSDBM. Sinabi ng DepEd na ikokonsidera nila ang rekomendasyon at findings ng Blue Ribbon Committee ng Senado. Ayon kay DepEd spokesperson Michael Poa, makakatulong ito sa kanila pagdating sa mga procurement process ng ahensya. Ukol naman sa mga opisyal na kailangang kasuhan, hindi pa raw nila nakikita ang buong committee report pero handa raw ang DepEd na makipagtulungan sa mga otoridad. Perhaps that would be something that will be considered by the Ombudsman. We will monitor, and of course DepEd will always cooperate kung meron mang proceedings that are going to take place in terms of if they need documentation on the side of DepEd, we will definitely cooperate with the process. Ayon sa DepEd, bago pa lumabas ang Blue Ribbon Committee report, sumulat na sila sa Commission on Audit para magsagawa ng fraud audit. Hinintay na lang ng DepEd ang resulta ng naturang audit. Umiingay na naman ang mga panawagan para palitan si Pangulong Bongbong Marcos bilang Agriculture Secretary sa gitna pa rin ito ng tila walang katapusang taas presyo ng pagkain na nagpapahirap sa mamamayan. Ang tugon ng DA sa report ni Carrie Gator. Tagos sa sikmura ng lahat ng sektor. Ganyan inilarawan ng labor advocates ang sitwasyon ng bansa, dala ng matataas na presyo ng mga pagkain at pangunahing bilihin. Kaya ang muling itinutulak ng mga grupo ng manggagawa, magtalaga na ang Pangulo ng Anilay Pro-Farmer na full-time agriculture secretary para tutukan ang mga problemang kinakaharap ng sektor ng agrikultura. Kasunod ito ng parehong panawagan mula sa ilang senador. Maliban dyan sa malagintong presyo, inaasa pa natin ang mga pagkain ito sa importasyon. Import ng asukal, import ng sibuyas, import ng bigas, import, pati nga siguro itlog, ipa-import na lang. Sa pinakahuling monitoring ng Agriculture Department, umaabot pa rin ng 450 pesos ang kada kilogram ng sibuyas sa mga palengke. Ang medium-sized na itlog nasa 8 hanggang 9 na piso kada piraso, habang pumapatak na naman ng hanggang 110 pesos ang 1 kilo ng puting asukal. Pero hindi lang sa Metro Manila ramdam ang mahal na presyo ng mga bilihin. Si Nanay Dina, tindera sa isang palengke sa Iloilo, wala na rin halos na iuuwing kita. Sa mga bilhin din, rolling lang. Pero ipon, hindi ka maka-ipon, makabili lang ng pagkain, okay na. Pero maka-ipon, di. Iba noon, iba na ngayon. Ang mamimiling si Eva, hindi na rin daw muna maghahanda ng panghimagas para sa kanilang piyesta sa isla ng Tabugon sa taas ng presyo ng asukal. Wala na.
bahala na. Sabi ko sa kanila, yung meron lang. 'Di ba? Ang meron lang ang kung gusto nyo pumunta sa bahay, ang nandyan, ang meron lang kakainin natin. No, 'di ba? Hanap ako ng iba. Binigyang diin ng mga grupo mula sa iba't ibang sektor na matutugunan lang ang krisis kung may uupong kalihim ng DA na makikipag-ugnayan at tutulong palakasin ang local food producers. Pero sabi ng ahensya, I'm glad that our secretary is the president. Na kung sasabihin nila na dapat full-time, well, pag mga tao naman yun eh, alalahanin mo, magsi 7 months pa lang tayo. We cannot change everything overnight. hinggil naman sa krisis sa sibuyas, inaasahan ng DA na bababa ang presyo nito sa pagdating ng nasa 5,000 metriko tonelada ng imports sa susunod na linggo. Habang nakikipag-ugnayan pa ang ahensya sa Philippine Egg Board Association para naman sa supply ng itlog. Kari Cator, CNN Philippines. Kinwestiyon ni Senador Raffy Tulfo ang para sa kanya ay poor performance ng customs pagdating sa paghabol sa oil smugglers. Binusisi ng senador ang fuel marking program ng customs sa isang meeting sa Senado. Ang fuel marking ay para matiyak na tama ang buwis sa mga ini-import na langis. Ang Customs at Bureau of Internal Revenue nangangasiwa sa programang ito pero tila may ibang gustong mangyari si Tulfo. Paano pa mapagkatiwalaan ngayon ng Bureau of Customs kapag ipinagtuloy natin itong fuel marking kapag na-transfer na yung technology sa atin? Siguro labas ng customs, siguro I would suggest, pag-aaralan ko po, na hindi na kasama ang customs. Hindi rin kasi maipaliwanag ni Customs Special Agent Anthony Escandor kung bakit sa higit 7,000 violators, isa lang ang nakasuhan. Nilista rin ni Tulfo ang mga hindi umano'y kilalang oil smugglers sa Luzon pero ani Escandor hindi niya kilala ang mga pangalang ito. Kalaunay, humingi na lang ng paumanhin ang senador kay Escandor. It's beyond your pay grade, I understand. Should have been your commissioner and deputy commissioner, but they send you to me at alam nila kasi magigisa sila kaya ikaw ang pinambala sa kanyon. Wala pang payag ang mga taong nasa listahan ukol sa aligasyon ni Senador Tulfo. Absuelto ang COMELEC at ang technology provider na Smartmatic sa mga inireklamong data privacy violation kaugnay ng 2022 elections dahil wala o lack of merit. Lumabas sa investigasyon ng National Privacy Commission na walang nilabag sa Data Privacy Act ang COMELEC at Smartmatic. Nag-ugat ang kaso sa umano'y breach sa election data sa survey forms at sa overseas voters list. Pero ang Smartmatic employee na si Ricardo Argana, isang Winston Stewart at iba pang tao ay irerekomenda ng Commission sa Justice Department na dumaan sa prosecution. Kaugnay ito sa unauthorized access o intentional breach ng Data Privacy Act. Aminado naman ang COMELEC na may nangyaring breach dahil sa ilang tao. Pero sabi ng NPC na kahit nagkaroon ng breach, wala naman daw na hack na personal o anumang impormasyon na maaaring magamit sa identity fraud. Binunyag ni dating National Security Advisor Clarita Carlos na may puwersang gustong magpatalsik sa kanya sa panayam ng CNN Philippines. Hindi binanggit ni Carlos kung sino ang nasa likod ng planong pagpapatalsik sa kanya. Pero ilalantad niya raw ang rason sa isang memoir bagamat hindi niya ito ilalabas habang nakaupo si Pangulong Marcos. Sa katunayan, hindi niya raw inaasahan na mapapaaga ang kanyang pag-alis. There is no such anticipation. As a matter of fact, we just finished our strategic planning of the National Security Council about a week ago. But I already knew forces were already moving to get me out. But you know, that did not deter me. Nangyari ang biglaang pagbibitiw sa pwesto ni Carlos matapos ang balasahan sa security sector. Unang nagbitiw sa pwesto si dating Defense Officer in Charge Jose Faustino Jr. noong January 6. Kasunod niya ng pagbabalik ni General Andres Centino bilang Chief of Staff ng Armed Forces. January 9 nang tanggapin ni Carlito Galvez Jr. ang pagiging kalihim ng Defense. January 14 naman ang bumalik sa kabinete si dating Interior Secretary Eduardo Año
bilang National Security Advisor kapalit ni Carlos. Aminado naman si Galvez na mayroong mga hindi pagkakaunawaan sa loob ng AFP dahil na rin sa fixed-term law para sa top military officials. Kanina, isinumita naman ng Office of the President ang ilang appointments ng Sandatahang Lakas at ilang opisyal sa Commission on Appointments o CA, ilang Major General at Brigadier General ang pinapaaprubahan sa Commission on Appointments. Kasama rin ang appointment ni Cheloy Garafil bilang kalihim ng Presidential Communications Office, maging ang nominasyon ni dating Presidential Management Staff Chief Zenaida Angping bilang ambassador sa France. Iginagalang daw ng Justice Department ang desisyon ng Korte na iabsuelto ang tax charges laban kay Nobel laureate at Rappler CEO Maria Ressa. Pero ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, hindi pa raw tuluyang lusot si Ressa at ang online news outfit nito sa asunto. Posible daw iapela ang kaso. Well, shows you that the rule of law is here in the country. Wala tayong magagawa. Yung talagang desisyon. We respect it, although I believe that the prosecution is still filing a motion for reconsideration. Not yet final? Not yet. If until the resolution of the motion for reconsideration, as far as double jeopardy is concerned. Apat na tax charges laban kay Ressa at sa Rappler ang ibinasura dahil ito sa kakulangan ng ebidensya. Hindi pa man natatapos ang kanyang unang suspensyon, pinatawan na naman ng panibagong preventive suspension si Gerald Bantag bilang Bureau of Corrections Chief. Sinabi ng Justice Department na may paglabag si Bantag ng payagan ng nakakulong na si retired General Jovito Palparan na sumalang sa interview ng Sunshine Media Network International o SMNI. Hindi raw sinunod ng suspended Bucor Chief ang mga proseso at guidelines sa pagpapa-interview ng bilanggo. Nangyari ang panayam ng SMNI kay Palparan sa loob mismo ng minimum security compound ng New Bilibid Prison. Bibigyan si Bantag ng 10 araw nung sumagot sa bagong ipinataw na preventive suspension. October 21 ang patawan si Bantag ng 90-day preventive suspension nang madawit sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Matatapos na sana ito ngayong buwan. Susunod, Philippine Ambassador to China, kaisa sa foreign policy ukol sa China at sa Estados Unidos. At ang namimintong pagpapalit sa liderato ng New Zealand, magbabalik ang Newsnight. Sasapit ang Pasko, inaabangan ng marami ang Bright Morning Star, MX3's annual parole making contest. Amazing prizes await our winners. Let your star shine the brightest. Let Jesus be the star. Please visit mx3ph.com for the mechanics. Promo runs from August 31, 2022 to January 25, 2023 per DOH FDA CFR or permit number 1337 series of 2022. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ready? Regent Mochi, your locally produced glutinous rice cake, comes in mango, green tea, ube, and assorted flavored packs. Regent Mochi Japanese-style glutinous rice cake by Regent. The best way
way to protect yourself against dengue this rainy season is by following the enhanced 4S strategy of the Department of Health. First, search and destroy mosquito breeding sites. Regularly drain and sanitize places where water can accumulate in and around your home. The second step is to secure self-protection measures. Third, seek early consultation to avoid complications. And lastly, support fogging or spraying done in hotspot areas by your local government. These vital tips can keep you and your loved ones safe from dengue. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Tinalakay ni Pangulong Marcos sa World Economic Forum ang iringan sa West Philippine Sea at pagpapatalsik sa kanyang ama sa pwesto noong 1986. Sinagot din ng Pangulo ang posisyon ng Pilipinas sa nagbabanggaang China at Estados Unidos. Sa mga kasagutan ni Ginoong Marcos sa ulat ng aming senior correspondent na si Anjo Alimario mula Zurich, Switzerland. Alin sa China o Estados Unidos ang mas mananaig kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr.? Wala sa kanilang dalawa, anya. Pagdidiin niya, hindi naman siya nagtatrabaho para sa Beijing o sa Washington DC dahil Pilipinas ang kanyang pinagsisilbihan. And that really translates into a very simple statement of foreign policy, which is I promote the national interest. Ayon sa Pangulo, China ang pinakamalaking trading partner ng bansa sa ngayon, habang pumapangatlo ang US. Pero pagdating sa foreign direct investment sa Pilipinas, Singapore ang nangungunang contributor. Natanong siya kung ang sigalo sa South China Sea ay nakapagpapagising sa kanya sa gabi. Hindi nga lang daw sa gabi, kundi sa halos lahat ng oras. We are at the very front line, and so whenever these tensions increase, when the ships come out, the Chinese and their Coast Guard vessels, the Americans answer, we are watching as bystanders, and said if something goes wrong here, we are going to suffer. Nabanggit din niya ang kanyang naging pakikipag-usap kay Chinese President Xi Jinping. Sinabi niya raw rito na hindi sila magpapasya ngayon sa mga issue tungkol sa territoriality. Pero inilapit niya rito ang mga insidente na nangyayari sa West Philippine Sea na nakaaapekto sa Coast Guard at mga mangingisda. Naungkat din ang pagpapaalis sa pamilya Marcos nang patalsikin sa pwesto ang kanyang ama, ang yumaong diktador na si Ferdinand Edralin Marcos sa pamamagitan ng 1986 People Power Revolution. We were in exile for 6 years, so we weren't sure if we were coming back at all, physically coming back. My father never made it back. He died in Hawaii. So that yes, that was a very trying time. Those were dark days for the family, and I dare say even for the country. Libo-libo ang napatay, tinorture at nawala noong martial law na itinuturing na isang malagim na bahagi ng kasaysayan ng bansa. But after we came back from the United States, after exile, when we were first allowed to come back, the political issue was Marcos. And for us to defend ourselves politically, somebody had to enter politics and be in the political arena so that at least not only the legacy of my father, but even our own survival required that somebody go into politics. Matapos ang mahigit 3 dekada, ang anak naman ng diktador ang naging pangulo ng bansa. Maswerte raw ang Pangulo sa pagkakaroon ng mga botante na sumang-ayon sa kanyang mensahe noong kampanya, ang pagkakaisa. Kaya ganoon na lang ang kanyang pangako na ibabalik ang mandatong ibinigay sa kanya. Anjo Alimario, CNN Philippines, Zurich, Switzerland. Gustong paimbestigahan ng Makabayan Block ang biyahe ni Pangulong Marcos sa Switzerland. Lumalabas na naging magarbo ang pagdalo ni Marcos sa World Economic Forum dahil sa dami ng kanyang kasama. Giit ng block o ng Makabayan Block na nagmistulang bakasyon ng mga delegado ang WEF. Kailangan daw maging transparent ang gobyerno kung sino-sino ang kanyang delegasyon.
Maghain ng resolusyon ng party lists ng Gabriela, ACT Teachers at Kabataan para sa isang House investigation. Kapag-isipan namin ng inquiry, kaugnay niyan. Kasi 70. Kasi ang laki-laki naman itong 70 para nakakahiya sa ating sa iba't ibang mga delegates doon sa Davos na meron lang mga less than 10 yung delegates nila. Tingin natin, lavish ito, no? Very lavish na expenses na business trip ng ating Pangulo. Sa panahon na ito, no, dapat naghahanap tayo ng epektibong solusyon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin at utilidad at hindi bakasyon ang dapat inaatupag ng mga susing opisyal. Yung tanong na sino ang nagbayad kung out of the pockets of the Filipino people yan at galing sa taxes natin yan, hindi po yun katanggap-tanggap. Sang-ayon ang Philippine Ambassador to China na si Jaime Flor Cruz sa posisyon ni Pangulong Marcos na walang dapat panigan ng bansa sa pagitan ng Estados Unidos at China sa programang Politics as Usual. Sinabi ni Flor Cruz na bukod sa kapwa nag-aambag ang Beijing at Washington sa ekonomiya ng Pilipinas, hindi makabubuti sa bansa na maipit sa girian ng dalawang superpowers. And so I think the aim of the administration is to pursue an independent foreign policy. It's also called hedging. So we do not wish to be forced to take sides between the two. We do not wish to be trapped in this new Cold War because we are caught in between these two global powers. The status quo power, the United States, is now feeling insecure about the rise of China, the rising power that China has become. And so we happen to be in the neighborhood, which is now the vortex of some geopolitical rivalry between the US and China. Manaigman daw ang pakipagkaibigan ng bansa sa China. Iginit ni Flor Cruz na hindi isusuko ng Pangulong Marcos ang anumang teritoryo ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Balita sa ibayong dagat, magbibitiw si Jacinda Ardern bilang Prime Minister ng New Zealand sa susunod na buwan. Ang pahayag ay ginawa ni Ardern bago pa man ang October elections sa kanyang speech sa isang annual party caucus meeting. Sinabi ni Ardern na wala na siyang lakas para gampanan ang trabaho at sumabak sa re-election. Dahil daw sa kanyang maagang pagre-resign, makakapagplano at makakapaghanda ang mga ahensya ng gobyerno at political parties. Today I'm announcing that I will not be seeking re-election and that my term as Prime Minister will conclude no later than the 7th of February. This has been the most fulfilling 5.5 years of my life, but it has also had its challenges. I hope in return I leave behind a belief that you can be kind but strong, empathetic but decisive, optimistic but focused, that you can be your own kind of leader, one that knows when it's time to go. Nakatakdang magtapos ang termino ni Ardern sa February 7. Inaasa may bagong Prime Minister manunumpa sa araw na iyon. Nagsilbi si Ardern bilang punong ministro noong 2017 at na-re-elect noong 2020. Sa Estados Unidos, tinutunto ng US Coast Guard ang isang pinaghinalaang Russian spy ship sa baybayin ng Hawaii. Ayon sa ahensya, ilang linggo na nilang minamanmana ng vessel na posible isa umanong intelligence gathering ship. Pero dagdag ng Coast Guard, hindi naman ito nakakabahala dahil posibleng dumaan lang ang barko sa zone ng Hawaii. Hindi ito ang unang pagkakataon na may naglayag na suspected Russian spy ships. 2019 nang may namataang Russian spy ship sa southwestern coast ng US. Sa Norway, nadiskubre ng archaeologists ang pinakamatandang rune stone, isang bato na may mga nakaukit na simbolo na tagpuan ng niksik kang ilang eksperto mula Museum of Cultural History ng University of Oslo sa munisipalidad ng Hula sa Eastern Norway. Ayon sa archaeologists, misteryoso kung ano nakasulat sa bato pero
makikitang pa-zigzag at pag-grid ang ilang pattern. Tinatayang inukit ito sa pagitan ng 1 at 250 AD. Hamon para sa museo ang pag-interpret sa nakasulat, lalo na't nililok ito 2 siglo na ang nakakaraan. Runes ang tawag sa oldest form ng pagsusulat ng Scandinavian region ng Hilagang Europa. Ginamit daw ito mula Viking Age hanggang late Middle Ages. Abangan, Jin ng K-pop group na BTS nag-update sa kanyang mandatory military service sa South Korea. At alamin kung ano masasabi ni naturalized Filipino Justin Brown Lee sa mga nagsasabing siya na ang greatest of all time pagdating sa mga import ng PBA. Manatiling nakatutok sa CNN Philippines. Ready? Regent assorted cakes. Made from high-grade ingredients baked to perfection. Comes in a variety of luscious flavors wrapped in a light, delectable sponge cake so soft and moist. A great tummy filler snack anytime, with flavors to choose from for everyone. Regent assorted cakes in ube, pandan, mocha, melon, and strawberry flavors. By Regent. News Night sa CNN Philippines. Ako si Pio Ontiveros. Nakipag-ugnayan na ang Foreign Affairs Department sa Embahada sa Cambodia para sa agarang pagpapauwi ng mga Pilipinong biktima ng human trafficking at illegal recruitment. Narito ang report ni Tristan Odalo. Wala kaming place actually. So nasa labas lang kami ng area. So mamayang gabi doon kami sa office matutulog. Kuha ang video na ito sa isang police station sa Cambodia kung saan na-rescue ang mga Pilipinong sapilitan umanong ginawang scammers doon. Walang maayos na matutulugan, walang pagkain, sinasaktan at 16 na oras kada araw silang pinagtatrabaho. Ganito ang malabangungot na karanasan ng mga Pilipinong pinangakuan ng trabaho bilang customer service representatives sa Cambodia. Pero ang bagsak nila sa scamming business pala. Noong una po meron po kaming mga break, pero nung mga bandang December na po, inaalis na po nila paunti-unti dahil po kapag wala kang nakukuhang kliyente kasi lumina na po yung kitaan nila, ginagawa po nila, pinapag-uti po nila kami ng mahigit 16 hours po. Wala pong tulog. Isa si Miles sa mga pinalad na makaalis sa scamming business sa Cambodia at nakabalik sa Pilipinas. Pero nag-aalala siya sa lagay ng mga Pilipinong naiwan sa Kep Province na higit 150 kilometro ang layo sa Phnom Penh na kapital ng Cambodia. Kwento niya, ilan sa kanyang mga kasamahan sinasaktan ng kanilang employer.
Meron po akong na-experience, nakita ko po mismo, tsaka narinig ko po mismo na kinuryente. Kasama mo empleyado yung parang kinukuryente? Opo, meron po. Mula na iya lumipad daw si Miles patungong Thailand saka nag-van patungong Cambodia. Pero dahil uminit na ang issue ng mga Pilipinong ginagawang scammers sa Myanmar, nakahanap ng paraan ang mga human trafficker. Hindi na po sa NAIA, meron po sa Clark. Ang una po sa Clark, may escort po sila na immigration, may agent po doon na nagbubook ng ticket at may contact na po doon sa mismong immigration officer. Hindi na po ini-interview, wala na rin pong mga documents na hinihingi, basta tinatatakan na lang po diretso. Gate ni Senador Risa Ontiveros, nagiging target na ng mga sindikato ang mga Pilipinong sapilit ang ginagawang mga scammer. Panawagan ng mga mambabatas, kailangan buwagin na ang mga ganitong uri ng sindikato na bumibiktima sa ating mga kababayan. Nakikipag-ugnayan na raw ang Foreign Affairs Department para sa repatriation ng mga Pilipinong na-rescue sa Cambodia. Our embassy is waiting to receive these. There are now 8, and of course I'm not at liberty to give their names. No, Senator Ontiveros knows their names. 8 Filipinos, and we're ready to repatriate them once we have their possession of their person. The embassy is working on it, and we're telling them to hopefully to get them within 24 hours. Hopefully, we saw those pictures, so we're also going to have the embassy check with the police again. Dagdag pa ng DFA, tumatagal ang proseso ng repatriation dahil nagigpit na rin ang Cambodian authorities sa mga illegal na nare-recruit sa kanilang bansa, lalo na yung mga nagtatrabaho bilang scammer. Naniniwala naman ng Justice Department na dapat itong investigahan. Matagal naman tinatrabaho yan bago lumabas ang mga pangalan. Ongoing naman lahat ng mga mga fact-finding natin tungkol sa nangyari sa Cambodia. We haven't stopped trying to find out, going to the bottom of the facts. Base sa pinakahuling labor advisory, walang direct hiring ng mga call center agents sa Cambodia. Kaya kung ikaw ay inaalok ng ganitong trabaho at aalis ka ng Pilipinas bilang turista, ito raw ay isang malaking red flag. Kaya paalala ng gobyerno, dumaan sa mga tamang channel at lehitimong government websites para maiwasang maging biktima ng mga human trafficker at illegal recruitment. Tristan Odalo, CNN Philippines. Sabi rin ni Ontiveros, sisiyasatin sa susunod na hearing ang pagpondo ng assistance to nationals. Ukol naman sa kalintulad na modus sa Myanmar kung saan napuwersang maging scammer ang mga Pilipino roon. Sabi ni Foreign Affairs Undersecretary Ed De Vega na hindi malayong may kinalaman ito sa nangyari sa Cambodia. They must be connected because the experience is identical. They get there, and if they don't produce the quota of clients, they're punished. So it must be part of the same mafia, perhaps. Advice we could give Filipinos is, if they want to work in those places, is to go through the proper channels, through the POA, through the DMW. Because right now, there is a POA advisory on the suspension of direct hire applications for customer service agents in Cambodia. So if you are being told by your recruiter, oh, just go, tourists will find a way to go through a third country, then that is a red flag. Kasama rin daw ang Laos sa mga lugar na may ganitong operasyon. Humingi ng tulong sa Commission on Human Rights ang pamilya ng 2 union organizers na kinidnap umano sa isang port sa Cebu City nitong January 10. Iginit ng pamilya ni Diane Gumanaw at Arman Dayoha na mga pulis mismo ang nasa likod ng pagdukot sa dalawa. Pulis daw kasi ang pakilala ng grupo ng puwersahang isakay ang mga biktima sa isang van. Si Gumanaw ay miyembro ng ACT Teachers habang si Dayoha ay nagtatrabaho sa Alliance of Health Workers. Nilinaw ng CHR Region 7 na nauna nang gumulong ang investigasyon bago pa man lumapit ang pamilya ng mga biktima sa kanila. Natagpuang ligtas ang dalawa sa isang resort sa Northern Cebu noong January 15. Wala pang pahayag ng PNP sa mga paratang. Balikan natin ang pinakamalaking balita ngayong araw. Inilabas na ng Senate Blue Ribbon Committee ang resulta ng investigasyon sa umano'y overpriced na laptops na binili ng Education Department at ng Procurement Service ng Budget Department noong 2021. Lumabas sa committee report na halos 1 bilyong piso ang halaga ng mga overpriced laptop. Posible raw na lumusot ang pagbili nito dahil sa sabwatan ng ilang opisyal
at staff ng DepEd at PSDBM. Nasilip din ang ilang irregularidad sa bidding dahil pinaburan ang ilang bidder. Hindi raw dapat PSDBM ang pinabili ng mga laptop dahil may kakayanan naman ng DepEd na gawin ito. Tumagal patuloy ang proseso at naging tadtad ng irregularidad. Dahil dito, inirekomenda ng komite ang graft and corruption charges laban kina dating Budget Undersecretary Lloyd Christopher Lau na siyang namahala noon sa PSDBM. Pati na sa pumalit sa kanya na si Jason Wayan at iba pang opisyal ng PSDBM. Dapat din daw buwagin na ang ahensya. Dawit din sa kasong ilang opisyal ng DepEd kasama sina dating Undersecretary Elaine Pascua at kasalukuyang USEC or Undersecretary for Finance ng ahensya na si Annalyn Sevilla. Dapat daw na mabawi ang perang kinurakot mula sa opisyal. Trabaho ng Sandigang Bayan yan, how to do that. Yung forfeiture, how to garnish, how to check the bank accounts, sa kanila na yan. Nakalagay naman doon, solidarily liable. Ibig sabihin, yung liability ng isa, magambag-ambag sila para maabot yun. Sa sinabi ng DepEd na ikokonsidera nila ang rekomendasyon at findings ng Blue Ribbon Committee, handa rin daw itong makipagtulungan sa mga proseso kaugnay sa mga opisyal na maaaring kasuhan. Sinisikap ng CNN Philippines na kunin ang panig ng mga dating opisyal ng PSDBM. Umabot na sa 11 barangay nilubog ng baha sa bayan ng Nauhan, Oriental, Mindoro. December 19, nagsimulang ulanin at bumaha sa bayan. Madali raw umapaw ang Nauhan town dahil catch basin ito ang mga tubig na nagmumula sa bundok. Hanggang ngayon, hindi pa rin madaanan ang mga kalsada sa bayan. Sa ngayon, 8 pamilya lang na nakatira malapit sa ilog ang inilikas. Siyempre po ang aming talagang isang panawagan sa national government ay matulungan kami dito sa Mag-asawang Tubig na ito ay madredge at masabayan din po ng pagkukonstruct ng mga gabion dikes at saka mga dike. Ano po? Kasi kailangan po pagka dinredge siya, kailangan din talaga ay masabayan po ng infrastructure para po mabawasan yung mga pagbaha dito sa amin. Maghanda na rin ang mga nasa ilang bahagi ng Southern Luzon at ng Visayas sa kalat-kalat na pag-ulan ayon sa Pag-asa. Kasama rito ang Bicol Region, Quezon, Marinduque, Romblon at Northern Samar dahil sa shear line. Maaari ring bahain at magka-landslide sa mga lugar na ito. Ang amihan naman ang makakaapekto sa mga natitirang parte ng Luzon. Posibleng ulanin ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at Aurora, pero mahina na lang daw ang ulan sa Metro Manila at ibang mga lugar sa Luzon. 33 tao ang naitalang patay ng National Disaster Risk Reduction and Management Council dahil sa masamang patuloy na pag-ulan mula pa noong January 2. 18 rito ay validated na at 8 ay galing Zamboanga Peninsula habang 7 ay mula Eastern Visayas. Mayroon ding 12 sugatan at 7 nawawala. Higit 1,600,000 na tao ang apektado ng iba't ibang weather system na nagdala ng mabigat na pag-ulan sa maraming rehiyon gaya ng Davao at Central Luzon. Tinatayang mahigit 414 million pesos ang halaga ng pinsala sa agrikultura at halos 207 million sa infrastruktura. Magdedesisyon ang World Health Organization sa January 27 kung alisin na ang State of Public Health Emergency of International Concern para sa COVID-19. Pero giit ng Health Department, tuloy ang health protocols at restrictions sa Pilipinas kahit paalisin na ito ng WHO. Ayon sa DOH, hindi na mawawala ang coronavirus at handa ang bansa oras na sumipa ang mga kaso. Pinag-iingat pa rin nila ang publiko at pinapaalala ang kahalagahan ng pagpapabakuna. Mahigit 1 milyong bivalent vaccine doses din umano ang nakatakdang dumating sa mga susunod na buwan. Good news para sa mga nagbabalak magbiyahe. Bababa ang pamasahe sa eroplano sa Pebrero dahil sa pag-downgrade ng fuel surcharge. Batay sa kanilang price monitoring, sabi ng Civil Aeronautics Board na bumaba ang average price ng jet fuel sa 38 pesos at 92 centavos mula sa 41 pesos at 50 centavos kada litro. Dahil dyan, ibinaba ang fuel surcharge sa level 6 para sa Pebrero mula level 7 ng
buwang ito. Sa ilalim ng Level 6, papalo sa 185 hanggang 665 pesos ang fuel surcharge sa bawat pasahero para sa domestic flights, habang 600 pesos hanggang mahigit 4,500 pesos naman sa international flights. Ngayong Enero, nasa 219 hanggang 739 pesos pa ang fuel surcharge sa domestic flights. Naglalaro naman mula 722 pesos hanggang higit 5,000 sa international flights. Ang fuel surcharge ay ang karagdagang sinisingil ng airlines para mabawi ang kanilang fuel cost. Kasama ng sibuyas at itlog, nahirapan din ang maraming consumers sa maggastos ng pagpapadala ng mga online order mula ibang bansa. Sinilip ng aming senior correspondent na si Lois Calderon ang shipping fees at iba pang bayarin na dagdag papigat sa bulsa. Pag umu-order online, naitatanong mo ba kung paano nakalkula ang shipping fee? Makakatsyempo ka kung libre pag may promo. Pero pag wala, minsan ang mahal, di ba? Ayon sa pag-aaral ng World Bank noong 2014, mas mahal ang bayarin sa shipping sa Pilipinas kumpara sa Indonesia at Malaysia. Itinurong dahilan ng World Bank ang lumang batas na Cabotage Law na nagsasabing Pilipinong shipliner lang ang pwedeng dumaan sa Philippine waters. Ibig sabihin, sa mga pantalan lang gaya ng Maynila, Cebu at Subic, pwedeng dumaong ang mga banyagang barko na may dalang kargamento. Pagdadalhin ang package mo halimbawa sa Puerto Princesa, kailangan pang ilipat sa lokal na shipliner. Ang dagdag na gastos ipapasa sa mamimili. Isipin natin ang freight cost na parang isang metro ng bayarin sa harbor o pier. Una ang shipping cost na ipinapataw ng mga international shipliners galing man sa Singapore, China, US o Europa. Mahabang listahan yan. Nandyan na yung container cleaning fee, container handling fee, peak season charge, terminal handling fee, import release fee, kasunod ang port charges o cargo handling na separate pa mula sa Philippine Ports Authority, storage, trucking at delivery. Ganyan kadami ang logistics cost mula point A hanggang point B bago ma-deliver sa iyo ang package mo. Ayon sa PPA, hindi kontrolado ng Pilipinas ang ipinapataw na charges ng banyagang shipliners. Umaaray na lang ang importers. Sa pag-amyenda ng batas na Public Service Act, maaari nang magmay-ari ng 100% ang banyagang investor sa isang domestic shipping company mula sa dating 40% lang. Pero hindi sinaklaw ng bagong batas ang pagbabawal sa banyagang barko na dumaong sa mga lokal na pier. Idinadaing ng international logistics companies tulad ng Ninja Van at Locad ang dagdag bayarin sa paglipat-lipat ng kargamento. So for example, may port sa may Matnog port down by the eastern nautical route highway. So we pass it there. So for example, magpapadala tayo from Manila all the way to Mindanao. Yan, dadaan pa ng iba't ibang port. This is still a very prevalent problem because we're very much Manila-centric as an economy, that a customer in Cebu at Davao would have to wait overly long to get the products and would usually pay end customer shipping costs. Sa pagsusuri ng World Bank, ang logistics cost ay aabot sa mahigit kalahati ng wholesale price ng isang produkto o pagpakyawan. Shipping at port charges pa lang, 5% na ng retail price o tingi. Yan din ang huling datos sa PPA. Total shipping costs around 5%, less than 5%. The total transportation cost of an item, port charges only accounts for less than 5%. Kumilos na ang ahensya para bumaba ang shipping cost. Pinulong nito ang importers, domestic shipliners at truckers ukol sa balak nitong tanggalin ang container deposit fee. In a way, it will help reduce freight charges because you'd have a fixed cost rather than an uncertain cost which comes back to you or not. And also the use of money regarding the container deposit, rather than for several months you don't get to use it, you'll be able to use it in your business. Pero wala pang desisyon ng industriya ukol dyan. Kaya pasensya ang panawagan ng logistics companies kung kailangan ipasa sa consumer ang logistics cost. Mga seaport, mga airport, kulang talaga at minsan maskip at minsan mahirap padaanin sa mga ito yung mga produkto. Panawagan namin sa mga policy makers, sa mga
mga regulators natin to find ways din para ma-incentivize natin yung investments in these areas. I think as an industry, anything that we can do to improve efficiencies across that value chain and reduce cost is something that will ultimately help the country both in consumer prices, especially at a time of inflation now, as well as in manufacturing competitiveness. Maraming gusot sa shipping industry, sa regulasyon at infrastruktura. Hanggang hindi pa yan napaplansya, ang shipping fee na babayaran sa package o anumang produkto sa mall man o palengke, patuloy na ididikta ng industriya. Lois Calderon, CNN Philippines. Dinarayo na ang Binondo para bumili ng mga ihahandang pagkain at pampaswerte sa pagsalubong sa Year of the Water Rabbit sa linggo. Ang Quezon City naman katuwang ang Filipino-Chinese community sa paghanda ng selebrasyon sa Chinatown sa Banawe. Narito ang ulat ni Catherine Cruz. Ilang araw bago mag-Chinese New Year sa linggo, dagsa na ang mga mamimili sa Binondo. Pinakapatok pa rin ang tikoy na nasa 75 hanggang 100 pesos ang 500 grams, 250 pesos ang 1.5 kilo, habang ang 2 kilo nasa 280 hanggang 300 pesos. Meron ding ready-to-eat roll ng tikoy na 100 piso. Sabi ng mga nagtitinda, tumaas daw ang presyo ng 10 hanggang 50 pesos depende sa laki ng tikoy. Ang hopya, mabibili ang isang pack na 4 na peraso sa 50 hanggang 70 pesos at ang fortune cake naman nasa 260 pesos. Sa prutas, ang orange mabibili 4 na piraso sa 100 piso at ang mas malaki ay 51. Ang apple naman nasa 4 100 din. Inaasahang darami pa ang mga mamimili sa mga susunod na araw. Expected na dadami pa siya, no? Lalo na mag-i-start na rin yung mga iba't ibang activities dito sa Binondo. Kahit pa paano, kahit na maraming bumibili ngayon, nakakaya pa naman nating mag-supply ng mga tikoy. Sa mga pampaswerte naman, ang mga tipikal na Lucky Charms ay mabibili ng 3 100. Yung palay, gabi at pinya na may dalang hita o kyat-kyat, nagkakahalaga ng 50 hanggang 150 pesos. Sa Sunrise General Merchandise, may binibenta rin silang prosperity basket na may charms na nasa 1,699 pesos. May mga nagpapagawa rin ng power bracelets. Yung mga basic charms nasa 1,200 hanggang 2,800 pesos at yung mga customized o intentional naman, naglalaro ang presyo sa 4,800 hanggang 6,800 pesos. Kahit sabihin natin malapit na po yung Chinese New Year, ang feng shui naman po kasi hindi naman po siya umaasa sa New Year lang. So normally po kasi pampaswerte siya. So basically kahit po after Chinese New Year, may mga tao pa rin po pupunta para to update their good luck charms. Kahit daw nagtaas ng 5 hanggang 10% ang presyo ng charms at crystals nila dahil sa inflation, patuloy pa rin raw itong tinatangkilik ng kanilang mga regular customers. Sa Quezon City, inaasahang magbabalik sigla ang pagdiriwang ng Chinese New Year ng Filipino-Chinese community. May dragon at lion dance performance, food festival at bazaar simula alas 10 ng umaga, float parade ng alas 2 ng hapon at fireworks display sa gabi. Isasara ang kalye ng Florentino mula alas 8 ng gabi ng Sabado para sa programa. Siniguro naman ng pulisya ang kanilang kahandaan para sa selebrasyon. Ang pulis na ilalagay ko ay 600. Doon lang concentrated sa lugar na yun, 600. That will be composed of uniform personnel in mobile cars, patrol in motorcycles, and of course may mga drone tayo na magbibigay ng aerial surveillance. Plus magpapakalat din tayo ng mga plainclothes security policemen. Inaanyayahan ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ang publiko na makisali sa pagdiriwang ng Chinese New Year na paraan daw ng pagkilala sa kultura ng Filipino-Chinese community at pagbibigay halaga sa kanilang kontribusyon sa ekonomiya. Catherine Cruz, CNN Philippines. Susunod, Barangay Ginebra Import Justin Brownlee may sagot sa mga naniniwalang siya na ang greatest PBA import of all time. At aktres na si Alex Gonzaga naglabas na ang pahayag matapos ulanin ng batikos dahil sa pagpahid ng icing sa noo ng isang waiter. Manatiling nakatutok sa Newsnight.
Newsnight sa CNN Philippines, daan-daang import na ang naglaro sa PBA. Pero pagkatapos pangunahan ng Barangay Ginebra San Miguel sa Commissioner's Cup Championship, marami ang kumbinsidong si Justin Brownlee na ang greatest of all time, a GOAT pagdating sa PBA imports. Siyam na conference na ang nilaruan ng 34-year-old forward sa PBA. 6 na beses siyang nakapasok sa finals at 6 na beses ding nagkampiyon. Bukod dito, 3 Best Import Award na rin ang kanyang napanalunan. Pero ayon kay Brownlee, hahayaan niyang ang fans ang humusga rito. It's very humbling, to be honest. Just, I guess, knowing from where I started and where I come from, I never would have thought in a million years it would come to the point where people are saying that I'm the GOAT. I'm just giving it my all, and that's something that I can't judge for myself, but the people or the fans, if they want to judge me and say those type of things, I think it's very cool, of course. But I don't think I can look at myself as a GOAT. But I leave that to the fans and the people to judge. May chance si Brownlee na dagdagan pa ang kanyang PBA legacy sa pagbabalik niya sa Governor's Cup na magsisimula sa Linggo. May oras pa rin magbigay ng updates sa BTS Army si K-pop idol Jin sa gitna ng kanyang mandatory military service sa South Korea. Ang mga detalye niyan at iba pang istorya ihatid sa atin ni Sam Sadwani. Sam? Kaya agad namang nag-trend si Jin matapos niyang balitaan ang fans na nag-e-enjoy siya sa kanyang military service. Kasama ng post ang 3 litrato kung saan suot niya ang military uniform. Natapos na ng pinakamatandang miyembro ng BTS ang 5 linggo ng basic training at napili siyang maging assistant instructor. May bilin din siya sa BTS Armies to always be happy and stay well. Naglabas na ng public apology ang actress na si Alex Gonzaga tungkol sa ginawa niyang pagpahid ng icing ng cake sa noo ng isang waiter. Sa kanyang Instagram story kagabi, sinabi niya na tinuruan siya ng Panginoon ng isang mabigat at importanteng lesson. Humingi din ng sorry ang actress sa waiter na si Alan at sa pamilya nito sa naidulot nitong sakit at kahihiyan. Humingi din ng paumanhin ang asawa ni Alex na si Counselor Mikey Morada. Sa kanyang Facebook post, sinabi nito na marami na ang nasabi tungkol sa kanyang asawa. Inamin nito na nagkamali si Alex at walang excuse sa kanyang ginawa. Masakit daw para sa kanya na mabasa ang mga komento tungkol sa mga dating napagdaanan ng kanyang misis at wala raw karapatan ang mga tao to put her in a bad light. Magsasama sa isang collaboration project sina Barbie Almalvis at Mark Escueta. Yan ay sa pamamagitan ng kantang Piraso na released under Water Walk Records. Tungkol ito sa personal experiences ni na Barbie at Mark noong unang 2 taon ng pandemya, gaya ng depression at kung paano nakatulong ang faith in the Lord to overcome this. Makakasama din nila sa collab na ito ang bokalistang si Pochoy Labog at songwriter na si Jarlo Base. 8 naglalakihang personalidad sa entertainment at sports ang binigyan ng kani-kanilang 5-pointed brass stars sa nagbabalik na Eastwood Walk of Fame ngayong taon. Narito ang ulat ng aming correspondent na si Pauline Berzosa. Emosyonal na tinanggap ng 8 personalidad ang kani-kanilang bagong star sa Eastwood Walk of Fame. Bilang pagdiwang sa 17th anniversary ng naturang attraction, kinilala ang mga taong tanyag at malaki ang ambag sa larangan ng film, TV, music, theater, sports, news, radio at social media. Kabilang na dyan ang unang Olympic gold medalist ng bansa na si Heidelin Diaz. Siyempre sobrang saya po. Malaking karangalan po to sa akin at sa mga bilang isang atleta. Kasi taga dito ako sa Eastwood, so pwede kong puntahan, pwede kong dalhin ko din mga bata na tinuturuan namin na sabihin ko rin na someday kaya nyo rin. Pinarangalan din ang National Artist for Film and Broadcast Arts na si Ricky Lee at ang multi-awarded TV actress na si Maha Salvador. Yung mga ganitong bagay, mas
inspire palalo. Maliban sa pagiging artista, di ba, we have our own management now. So, nasa-share mo kung ano yung mga experiences mo, di ba, with your mga artists. Nothing beats hard work. Huwag kang tumigil. Kung magsusulat ka ng magsulat. Ano man nangyari. Rejections, frustrations, just keep going. Pero hindi lang mga veterano ang nakatanggap ng 5-point brass star, kundi ang bagong internet dance sensation din at magkapatid na si Niana at Rance Guerrero. An honor. I mean, we're just content creators who just create content, create dance videos, and to be here with what we do is just amazing. Yes, it's an achievement for us to be in here in the Walk of Fame and have our name in like a star. Because like when I was a kid, I was just like walking around here, and now our name's gonna be here. Kabilang din sa inductees ang singer na si Janet Basco, broadcast journalist Jerry Baha at entertainment reporter Mario Dumawan. Binigyan naman ng posthumous award ang mga kaanak ng late national artist for theater na si Tony Mabesa. Matapos ang 2-year hiatus dahil sa pandemya, ito na ang unang taon ng pagbabalik ng Walk of Fame induction na sinimula ng late master showman na si Herman Moreno noong 2005. Masaya naman ang kanyang anak dahil mapapatuloy na nila muli ang passion project ni Kuya Jerbs. Bukod sa pagkilala sa best and brightest stars ng bansa, layunin din ito na makatulong sa Movie Workers Welfare Foundation. The Mowal Fund is the Pag-ibig SSS PhilHealth of the people behind the camera. So it's really something that we really have to be supporting, because without the people from the Mowal Fund or the people behind the camera, they will not be here. It's a disservice if I don't continue this project of my father. Nasa mahigit 300 stars na ang matatagpuan sa Eastwood Walk of Fame, pero asahang mas dadami pa ito sa mga darating na taon. Pauline Berzosa, CNN Philippines. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat, Sam Sadwani. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Huwebes, January 19, 2023. Magkita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Pio Ontiveros at ito ang Newsnight.